Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng pinsan ni Kuya Mar. Natawagin na lang natin sa pangalang Reggie. Taong 1978. Matuginaw, Samar. Itong mga panahong ito, nasa edad 18 si Reggie. Siya ang pinaka-leader noon sa grupo ng mga kabataan na nakatira sa barangay nila. Kaya naman kahit saan siya pumunta at kahit anong iutos niya, sinusunod lang yon ng mga bataan niya. Yun kasi ang tawag niya sa mga kasama niya, bataan. Tumigil na sa pag-aaral si Reggie noong mga panahong ito. Bukod kasi sa wala ng pangtustos ang mga magulang niya sa pag-aaral niya, kailangan na din ng katulong ng tatay niya sa mga hanap buhay nitong pagsasaka, pangunguha ng tuba, at pangingisda sa ilog. Yan ang mga trabahong ginagawa ng tatay niya para matustusan ang pang-araw-araw nilang pangangailangan. Sa 3 trabaho ng tatay niya, ang piniling pagtuunan ng pansin ni Reggie ay yung pangingisda sa ilog. Yan kasi ang pinakamahirap sa lahat ng ginagawa ng tatay niya. Gusto naman yon ni Reggie kasi bukod sa nakakaligo siya sa ilog, pwede pa siyang maghapong tumambay doon kasama ng mga bataan niya. Ang importante lang naman, makahuli siya kahit 1 kilong isda lang. Pwede kasing pangbenta yon o pwede nilang ulamin. Pero mas mainam kung higit 1 kilo ang iuuwi niya. Sa loob ng 2 buwan o 3 buwan, na yon at yun lang ang ginagawa ni Reggie, naisipan niya na bakit hindi niya subukang lumayo sa pwestong paulit-ulit lang niyang kinukuhanan ng isda. Gawa ng sa araw-araw niyang pananatili doon, pakunti ng pakunti yung nakukuha niya. May mga araw naman na marami pero mas lamang yung araw na halos wala na. May makuha man siya, maliliit pa, hindi mapapakinabangan yon. Kaya pinapakawalan niya ulit sa ilog. Bago lumayo sa pwesto nila, kinausap niya muna yung mga bataan niya. Ang sabi niya sa mga ito, samahan siya sa parte ng ilog na kung tawagin nila noon sa lugar nila ay Ubaka. Sabi-sabi noon sa kanila, swerte ang parting yon ng ilog dahil sa malakas na agos nun. May mga iilang tao din sa lugar nila na nagkukwento tungkol sa Ubaka, na nakakahuli sila rito ng napakaraming mga isda. Iba't ibang klase, malalaki, tapos lahat pwedeng kainin. Ang kaso lang, mula nung sunod-sunod yung taong nawawala sa Ubaka, wala nang nagmatapang na pumunta pa rito. Dahil may mga usap-usapan sa kanila na may nagbabantay doon na mga engkanto. Pero kapag matatanda sa lugar nila ang tinatanong tungkol sa Ubaka, ang palaging nagiging sagot ng mga ito sa kanila, pinupugaran ang lugar na yon ng mga aswang na kung tawagin sa kanila noon ay uro-uro. Ayon kay Reggie, ang uro-uro ay isang aswang na walang mga kamay, pero meron itong mahabang hita, malalaking pakpak, at meron itong napakalaking bunganga na halos masakop na ang buong mukha nito. Maliliit ang mga mata ng uro-uro
at hindi sila nakakakita kapag maliwanag. Kaya ligtas pumunta sa Ubaka kapag umaga hanggang hapon. Yun ang akala nilang magtutropa. Nung sinabi niya sa mga bataan niya na pupunta siya sa Ubaka, may mga hindi talaga sumama sa kanya kasi nga takot sila sa lugar na yon, di ba? Yung ibang sumama nga sa kanya, napilitan lang tapos 2 bataan niya lang yun. Ilan yung mga bataan niya nun? Nasa 7. Matapos ang araw na yun, ang sabi niya sa mga sasama sa kanya, bukas na bukas, pupunta sila sa Ubaka. Maaga pa lang dapat andudo na sila para hindi sila abutin ng maghapon. Sumang-ayon naman yung 2 sa kanya. Kinaumagahan, pagkakita-kita nila sa ilog, naglakad na sila papunta sa Ubaka. Sa layo nun sa lugar nila, halos inabot sila ng 1 oras sa paglalakad. Ganun yun kalayo at ganun kahaba yung ilog na yun. Partida, wala pa sila sa dulo nun. Kaya din naman sila inabot ng ganung katagal kasi marami silang dinadaanang mapuputik at mababatong lugar. Pero nung nakarating sila sa Ubaka, sulit naman dahil napakaganda ng lugar. Hindi nila inaasahan na ganon yung bubungad sa kanila. Kasi 'di ba, yung kwento sa kanila parang nakakatakot yung lugar. Pero hindi. Ang kinagandahan pa doon, kung saan may malakas na agos yung ilog, sa dulo nun, payapa na yung agos. Kaya tansya nila, doon sila dapat mangisda. Walang pagdadalawang isip, pumwesto sila sa parte na yon. Inilatag ang lambat nila at sinimulan na nila ang kanilang pangingisda. Habang nakalatag yung lambat nila, lumangoy sila sa ilog. Tuwang-tuwa silang 3 nun, tapos napakalalim pa ng ilog, kaya sinasagad nila yung pagsisid nila. Ilang minuto pa lang ang lumipas, naisipan ni Reggie na galawin yung lambat niya. Inaangat niya yun pero ang bigat. Inisip niya baka naipitan ng bato o kung anuman. Hindi niya pinuwersa ng hatak. Sumisid siya para tingnan yung ilalim. Hindi pa man din siya nangangalahati sa pagsisid. Gulat na gulat siya sa nakita niya. Dahil yung lambat niya, punong-puno na pala ng mga isda. Kaya pala ang bigat nun. Umahon kaagad siya para sabihin yon sa mga bataan niya. Maging ang mga ito nagulat. Kaya ang ending, tiba-tiba sila nung araw na yon. Hinatian ni Reggie yung mga bataan niya. Kasi ang dami nun eh. Hirap na hirap nga silang buhatin pabalik yung mga isda. Tansya ni Reggie mga nasa 8 o 10 kilo yun. Kaya talagang panalo. Tapos wala pa silang 1 oras doon. Pagbalik niya sa lugar nila, binida niya kaagad sa ibang bataan niya yung nangyari sa kanila sa Ubaka. Nagkaroon tuloy ng interes yung ibang bataan niya na sumama na sa kanya. Nagpatuloy ang kanilang pangingisda doon ng 4 na araw. Hanggang sa sumapit na ang 5 araw. At itong araw na to, ang sinumpang araw ni Reggie sa tanang buhay niya. Kasalukuyan silang nasa Ubaka nung araw na yon. Tansya niya mga 8:00 pa lang ng umaga. Kumpleto sila ng mga bataan niya. Ganon pa rin yung setup.
Nakalatag yung lambat nila, lumalangoy sila sa ilog, at naghihintay lang sila ng mga mahuhuli nilang isda. Isang oras ang lumipas. Pagbalik ni Reggie sa lambat nila, wala itong laman ni isang isda. Ang sabi niya sa mga bataan niya, baka mamaya meron na yon. Maglakad-lakad na muna sila at maghanap ng puno ng mangga. Panahon kasi ng mangganon kaya yon ang pwede nilang kainin. Habang naglalakad sila papasok sa isang masukal na gubat, may nakita silang matanda na nagbubungkal ng lupa. Tinawag nila. Ang sabi ni Reggie, "Manong, magandang araw ho." Nagulat yung matanda tapos napatingin sa kanila. Ayon kay Reggie, hindi normal ang itsura ng matandang ito. Tuyot na tuyot ang balat, walang ilong, pangit, at nakasuot ito ng kakaibang kulay ng sombrero. Lahat silang magtutropa. Nagulat din sa naging reaksyon ng matanda. Kasi napaupo yun sa lupa, tapos tumigil sa ginagawa niya. Nakatitig lang yun sa kanila na may halong takot sa muka. Tanong ni Reggie dito, Manong, pasensya na ho kayo May mga puno ho ba ng mangga na malapit rito? Sumagot yung matanda na merong kakaibang boses. Matinis. Ang sabi nun, Doon sa dulo! Meron! Marami! nagkatinginan silang magtotropa kasi hindi bagay yung mukha ng matanda sa boses niya. Hindi lang nila pinapahalatang natatakot na din sila. Nung nagpasalamat sila dito at iniwan na nila, inawat sila nung matanda at nagsalita ito ng, "Mag-iingat kayo. Kapag may narinig kayong lumilipad sa itaas ninyo, tapos hindi ninyo nakikita, sumilong kayo sa mga masasangang puno." Gulat na gulat sila sa narinig nilang boses ng matanda. Gawa ng ibang-iba ang boses nun kumpara sa boses niya kanina. Paglingon nila kung nasaan yung matanda, wala na yun doon. At yung binungkal niyang lupa, bumalik sa dati at wala na yung butas. Lahat sila nakaramdam ng matinding kilabot. Ang sabi ng isa niyang kasama, "G, engkanto ata yung matanda na yun Huwag na kaya tayo tumuloy." Sumang-ayon naman silang lahat na wag nang tumuloy. Takot din sila. Habang papalabas sila ng gubat, pansin nila na parang paulit-ulit lang yung dinadaanan nilang lugar. Kasi sandaling-sandali lang naman yung nilakad nila mula nung pumasok sila doon sa gubat. Bakit nung pabalik sila, parang ang layo naman na ata? Ilang minuto na silang naglalakad pero yun at yun pa rin yung mga nakikita nilang puno. Bilang mga laking probinsya at may mga konti silang alam pagdating sa mga ganitong sitwasyon, nagpasya silang ibaliktad ang kanilang mga damit. Sabi-sabi kasi noon na kapag naliligaw ka sa isang lugar, baliktarin mo lang ang damit mo at hindi ka na maliligaw. Bakit? Dahil iisipin nung manliligaw, ibang tao ka na at siya na yung naliligaw. Kasabihan lang yan noon Ewan ko kung anong kasabihan sa ibang probinsya. Iba-iba kasi ng kasabihan yan
Matapos nilang baliktarin ang kanilang mga damit, nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad. Akala nila nasa tamang daan sila. Pero, yung daang tinahak pala nila, papunta sa kabilang dulo. Nalaman lang nila yan nung nakalabas sila ng gubat, tapos wala silang nakitang ilog. Mabato na yung lugar. Ibang-iba kung saan sila nanggaling. Wala silang ibang magagawa kundi bumalik sa loob ng gubat. Ayan na. Kasalukuyan silang naglalakad na magtutropa nang bigla na lang may tumamang malakas na hangin sa likuran nila. Ang tataas na mga puno doon eh. Inisip nila, baka normal na hangin lang. Pero hindi. Yung malakas na hangin na yun, sumampal pabalik sa kanila at nagmumula yun sa harapan nilang magtutropa. Bukod sa malakas na hangin na yun, iba ang amoy nun. Amoy sunog na plastik tapos masakit sa sentido. Lahat sila nagtakipan ng ilong nun. Nang bigla na lang, nakaramdam ng malakas na kalmot yung isa sa mga bataan ni Reggie. Napahiyaw ito dahil napakahapdi nung kalmot na yon. Parang sinusunog yung balat niya. Pagtingin nila sa likod ng balikat nito, marka talaga ng kalmot yon na parang isang agila ang may gawa. Kasi 3 mahahabang kalmot tapos malalalim. Napamura na si Reggie at sinabi niyang tumakbo na sila habang nakikita pa nila yung daanan. Walang pagdadalawang isip. Nagtakbuhan sila habang nagsisigawan. Lumalakas na naman yung mga hampas ng hangin sa lahat ng direksyon nila. Bilang katabi ni Reggie yung bataan niyang nakalmot, nakita niyang namumutla na ito at parang hihimatayin na. Dito na pumasok sa isip niya yung sinabi sa kanila nung matanda na kapag meron silang naririnig sa itaas nila, tapos parang hinahabol sila, ang kailangan nilang gawin ay sumilong. Kaya naman nung may nakita siyang malaking puno sa harapan nila, sinabihan niya yung mga bataan niya na sumilong muna sila. Sakto naman, natapat sila sa puno ng akasya. Sumilong sila sa ilalim nun habang nakaupo at takot na takot. Naririnig nila sa itaas nila na meron ngang lumilipad at paikot-ikot yun doon. Ang sabi niya sa bataan niyang nakalmot, tatagan lang yung loob at malapit na sila. Sa sobrang takot nung isa pang kasama ni Reggie, tumakbo na ito at iniwan sila. Siyempre nagsisunuran sila doon. Baka mapano eh. Laking pasasalamat na lang nila na tila ba nagulat yung mga nagliliparan sa itaas nila. Kasi nga, biglang takbo sila eh. Rinig na rinig nilang lahat na parang sumabit yung mga yon sa puno nung akasya. Kasi ang lakas ng galaw nung puno. Tapos parang may mga umiiyak sa itaas. Alam naman nating lahat na napakaraming tinik ng puno ng akasya, di ba? Siguro, bumaon yon sa katawan nila. Nung narinig nilang naipit yung kung anumang mga nilalang yon, mas binilisan pa nila yung pagtakbo nila papalabas sa gubat. Awa naman ng Diyos, nakalabas silang lahat ng ligtas. Nung nasa ilog na sila,
Naisipan nilang magpahinga at uminom muna saglit. Nung unti-unti nang nawala yung takot nila, yung sugat sa likod ng bataan ni Reggie, nawala. Ni marka o punit niya sa damit, wala. Takang-taka silang lahat dahil nakita nilang meron eh. May sugat yon tapos punit yung damit niya. Papaanong bigla na lang nawala? Imbis na mag-isip ng kung ano-ano, kinuha na lang nila yung lambat nila at umuwi kaagad sila. Ang malas lang nun, wala silang nahuling isda. Tahimik silang lahat na naglalakad papauwi. Walang nagpapansinan. Maski nung nakarating na sila sa lugar nila, nagpaalam lang sila sa isa't isa. Tapos nagkanya-kanyang uwi na sila ng mga bahay. Mula nung mangyari yun, hindi na sila pumunta pa sa Ubaka. Ni silip hindi na rin nila ginawa. Malinaw naman sa kanilang lahat na kaya lang sila nakalabas sa gubat na yon at nanatiling buhay dahil sinuwerte lang sila. Kung minalas-malas sila nun, malaki ang posibilidad na nadagit sila ng uro-uro. At laking pasasalamat na lang din ni Reggie dahil may isang nilalang ang nagsabi sa kanila na kapag hinabol sila ng kung anumang lumilipad tapos hindi nila nakikita, ang payo nito sa kanila ay simpleng, sumilong kayo. Okay, opinyon ko sa kwento. Doon muna tayo sa parte na meron silang nakasalubong na matanda na kakaiba yung itsura. Tama sila doon, maaaring laman lupa yon o engkantong nagbabantay sa gubat na yon. At ayaw niya yung ginagawa nung uro-uro. Kasi 'di ba, binigyan sila ng payo nito na kapag may humahabol sa kanilang hindi nila nakikita, sumilong sila sa puno. Marahil, yan ang matinding pangontra sa uro-uro para tigilan kayo nun. O malaki din ang posibilidad na yung engkanto o bantay na yon ang dumagit sa mga uro-uro. Kasi sino ba namang aswang ang sasabit sa ordinaryong puno, di ba? Marahil, yun lang yung pagkakataon na meron yung engkanto na yon o tigabantay na dagitin yung uro-uro. Kasi nga 'di ba, marami nang hindi pumupunta sa lugar na yon. Siguro wala silang ibang nagiging biktima. Kaya nung dumating itong tropahan ni Reggie, nakakita ng pagkakataon yung nagbabantay doon sa gubat, 'di ba? At doon naman sa parte na nakalmot yung bataan niya, tapos ilang minuto lang nakalabas sila ng gubat. Bigla namang nawala yung sugat niya at yung sira ng damit niya. Ito sa akin lang Unang-una niligaw sila nun. Pangalawa, nasugatan niya marahil yung bataan ni Reggie, pero makikita lang nila yung sugat na yon at mararamdaman ng bataan ni Reggie kapag nanatili sila sa loob ng gubat. Kasi pansin nyo, nung nakalabas sila, nawala, di ba? Malaki yung posibilidad no? Na sa loob ng gubat, umiikot yung kapangyarihan nitong mga uro-uro na to. At last na, tungkol sa uro-uro. Sa tanang buhay ko, ngayon ko lang narinig yan. Kayo ba? Narinig nyo na yan sa mga lolo nyo, lola nyo, o kung sino mang mga kamag-anak ninyo na nakainkwentro na yan? Kung meron man, i-comment nyo sa baba. Kasi kahit anong research ko, hindi siya lumalabas.
Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.